Morning, Bongo Roger. Good morning din sa ating mga tagapakinig. Sa Ilocos Norte, yung situation report natin dito regarding sa karnaping, minimal o halos wala din tayong karnaping. Meron tayong wanted din na ngayon na pinaghahanap itong si Pulusan na nag-scam dito sa taga-Pagudpod na kinasuhan siya ng karnaping dahil hiniram niya yung sasakyan. Hindi niya na binalik ang up to present. May kaso na siya ngayong karnapin, si Aldin Bulusan ng taga-Pagudpod. Itong 2025, wala pa naman tayong incident ng karnaping up to present. Yung kay Bulusan na yun is last year pa. Okay. So ano po yung modus, sir? Yung suspect mo yung si Bulusan? Actually, ang modus niya, sir, kasi ang karnaping natin dati is yung taken by force, yung may intimidation, without the proper owner's consent. Ito kasing modus na ngayon, yung katulad nung kay Aldin Bulusan is niram niya yung sasakyan, ngayon isinangla niya sa iba, ibinenta sa iba. Ngayon, yung complainant nung bumalik sa atin, na-confirm niya daw na nai-transfer na sa ibang pangalan yung sasakyan niya. Dahil yung documents ng sasakyan is nung hiniram, nandun din sa sasakyan na may deed of sale. Kaya nai-process daw sa ibang LTO na nai-transfer yung ownership. Sir, halos itong palaging problema, yung may transfer, yung registration, yung pangalan, yung mga sasakyan. Kumusta na kasi po yung monitoring po natin between HPG at coordination ng LTO, sir? Actually, yung sa transfer of ownership, yun talaga ang ina-advise natin dahil bawal na din talaga yung mga naka-open deed of sale. Dahil nga katulad nun, naiwan yung mga pertinent documents niya, naka-open deed of sale, kaya madali siyang na-transfer sa ibang pangalan na wala na yung consent ng owner. Kaya ina-advise natin, pag bumili tayo ng sasakyan, ipa-verify natin sa LTO para ma-check natin kung naka-encumbered ba yung sasakyan o kung may huli siya. Tapos, i-check din natin sa highway patrol para malaman natin kung naka-alarma yung sasakyan. Bago tayo bumili ng sasakyan, LTO, i-check natin sa LTO, i-check natin sa highway patrol. So karamihan, sir, yung insidente mo natin dito sa HPG, yung nirentaan nila or hinihiram yung sasakyan, then maya-maya bigla na lang mawawala yung sasakyan, then may transfer na pala yung registro na, sir. Ganon, sir, ang modus ngayon ng mga, yan na yung mga makabagong karnaper na sinasabi natin. Technical na kasi yung ginagawa nila, yung papel na. Hindi na uso ngayon yung kinukuha forcibly yung sasakyan, ninanakaw. Kaya ang may advice natin dito sa mga kasama natin, mga kababayan natin na bumibili ng segunda mano, is yun nga, i-verify natin sa LTO, i-verify natin sa highway patrol bago natin babayaran yung sasakyan. Ngayon, pag nabayaran na natin yung sasakyan, binibigyan tayo ng 20 days para ma-transfer yung ownership sa pangalan natin. Okay. Sir, sa